Salamat po. Yun, magandang tanghali mga boss. May lakad tayo, pupunta tayo ng HPG sa Quezon City. Katanghaliang tapat mga busing. Grabing init. Ah, Punta tayo dun sa ano para asikasuhin tong papel nitong ano natin, motor. Babaybayin lang natin yung C5 hanggang Quezon City. So northbound tayo. Mag-U-turn lang tayo dito sa ilalim. Yes, yes, yo. Ito na tayo mga boss. C5 lang daan natin mga busing. Going northbound. Northbound tayo. Ayaw gumalaw ng ano ah. Ayaw gumalaw na naman. Sabi muna tayo dito, ayaw gumalaw yung Google Maps natin. Hindi pa naman natin alam punta doon. Ay, tayo. Tuloy na mga boss. Saan ka ba papunta? Ay, naku po. Bigla sumusulot yung mga... Malbak dito mga busing. Yung puntang ano, market. Timingan natin yung walang truck ban. Kaya madaming truck. Ingat-ingat mo tayo dito mga busing. Ay, mainit. Grabe. Naku po. Aray. Mga tagtag, mga boss.
May konting traffic dito sa unahan natin mga busing. Dito sa may buting, lagi nagkaka-traffic dito. Yun na nga, oh, build up na. Okay. Takot baka malaglag yung camera. Nagkaka-traffic. Traffic mga boss. Naku po. Dito tayo sa gilid. Ah, sa traffic talaga dito mga boss sa mga sa buting. Nangyari. Dapat dito sila Pops, so hindi doon. Butin tayo ng siyam-siyam nito. Malalaki yung mga truck, mga boss. Hindi tayo sa mga blind spot ng mga yan. Oop. Naku. Traffic na tuloy tayo.
Luloko yung maps. Naku po, traffic talaga. Nangyari. Natakot yung mga malalaking truck. Kung nangyayari sa Google Maps na to. Singit-singit si Buddy. Daming sasakyan. Oh, ay, naku.